Kila Jason. Dami tubig! Kitang-kita yung nangyayari sa loob. Ay, boss! Kita mo naman! Bakit? Masyadong mababa yung 60. O, sagad mo na 70 yan, Kuya Japs. Malaki naman yan eh. May books nandiyan ka pala? Japs! Magbalik yun! Sagad mo 70 yan, malaki naman eh. Kota na eh. Ayan, nag-70 ko. Baka panuloy na ni Mami. Sab! Ayun na, mukhang mataas to. Sumuko si Kuya Japs? Sumuko ka? Gym din kasi. Kulang sa cardio eh. Ano na ba, Kuya? Yan na Kuya, 50 pa lang. 60 pa lang palag na yan. Okay, todo na yan, todo 60 yan. Sumisirit na. Sumisirit na ba? Hoy, baka mabalian si si Fritz. Mababalian na yan. Ang taas, sobra.